Naimbag nga daw yu ka Ilocano, kumusta po kayo? Ang lakad natin ngayon ay mamamasyal tayo sa Bulala, Bigan City, ka Ilocano para tumingin tayo ng mga paso. At mamamasyal din tayo sa Hidden Garden, ka Ilocano. Tara, samahan niyo po kami. Naimbag nga daw yu ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon ka Ilocano ay mamamasyal tayo sa Bulala, Bigan City para tumingin tayo ng mga paso at saka yung mga lutuan ka Ilocano para sa garden natin, pwedeng gamitin sa garden. At saka bibisita rin tayo sa Hidden Garden ka Ilocano. Magkatabi lang naman kasi sila ka Ilocano. Tara, samahan niyo po kami. Tingin tayo ng mga paso kay Ilocano, yan. Dito tayo ngayon sa DN John Bagnet Longganisa, yan. Diyan restaurant, yan. Titingin tayo ng mga ganito kay Ilocano. Pwedeng panggarden. Yan, mga lutuan kay Ilocano, yan. Yung gagawin mo ito sa ganito magkano? Di magkaros dire sa bangli. Ah, ang dami nilang benta, oh. 9. Ayun daw ang isang. Alam mo? Hindi na size na. Dami pa dito sa loob kay Ilocano. Yan. Baka gusto nyong bumili ng mga paso, yan. Ito. Ito. Dami kay Ilocano. Yan. Mga paso. Yan. Paglutuan ti lumi. Paglutuan ti adobo. Ano mas? Yan. Ganito kasi yung hinahanap ni Miss Beth para daw sa pathway ng kanyang garden. Bale, 28 pesos daw po yung isa niyan. Ay, siya tagakatangan da. Magkano sa ganyan? Depende kung may lamang adobo na. Magkano sa palaya? Ito ang ganito. Dito pa rin. Yung is 300. Ito pa kasi. Kumatangkat itayap tayo niya. Kayab na. Payag, hinugin mo tayo. Paglutuan. Kasi pag-uulutan. Pag-adobuan ako, maganda mo. Pag-uulutan ni Gavin tayo. Sinain na tulingan. May kalubya, may takip. Ay, iba pa. Dumanon kayo. Yan. Mga restaurante pa sila dito kay Ilocano. Maliwalas, parang garden yung dating kay Ilocano. Ganda yung pagkakalandscape ko.
kumain dito. Ang ganda oh. Ganda ng restaurant nila kay Ilocano yan. Bili tayo ng pang flooring, pang garden. Nakabili tayo ng patka Ilocano, lutuan ng adobo natin. Yan, kaya palabas na kami. Ganito ginagawa yung ladrillo ka Ilocano na lupa. Pinupormahan nila muna tapos binibilad sa araw ka Ilocano. Pagkatapos nilang ibilad sa araw, yan saka nila ilalagay sa lutuan ka Ilocano para ma-achieve niya yung kulay niya na kulay brown. Yan, nagluluto sila ka Ilocano. Yan ang ginagawa. Yan o. Yun. So nandito na tayo sa Hidden Garden kay Ilocano. Lakarin na natin kasi magkalapit lang naman sila. Nandito na tayo sa entrance kay Ilocano. Yan. Welcome Hidden Garden. Discover the place. Yan kay Ilocano. Wala naman po siyang entrance fee. At wala na rin, hindi mo na rin kailangan isulat yung pangalan mo kay Ilocano. Ito rin yung isang tourist spot ng Bigan kay Ilocano, Hidden Garden. Kaya kapag napasyal po kayo dito sa Bigan, kailangan nyo pong bisitahin tong garden na to kay Ilocano. May kainan din sa loob. Meron din mga live band, ganon kay Ilocano. At pwede rin bumili ng mga halaman. Bawal daw ang marites kay Ilocano. Magiging ganyan daw yung natin, bibig natin pagka nagmarites tayo. So may mga part na minute ko na kay Ilocano kasi nga mayroon live ban para hindi tayo makapiright kay YouTube. Pasyalan natin ang Hidden Garden kay Ilocano. Libutin natin para makita natin kung gaano to kaganda. Yung mga halaman at saka yung nila kay Ilocano. May mga kainan din sa loob. Meron ding lovers corner kay Ilocano para sa mga magjowa dyan. Baka naman. Sana all.
May isa ka pala dito? Sarap naman uminom dito kay Ilocano. Depende lang, slow grow lang siya. Pananana yan. May kainan pa kay Ilocano. Dito, taras daddy dito, taras daddy. Nakamute na dito kay Ilocano kasi nandito na tayo sa restaurant. At narinig na yung live band kay Ilocano. Sila na po yung mga kumakanta kay Ilocano.
So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa pamamasyal namin dito sa Bulala, Bigan City, ka Ilocano. At naipasyal ko kayo dito sa Hidden Garden, ka Ilocano. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa aking YouTube channel. I love you all guys. I love you ka Ilocano Squad. Maraming salamat po ka Ilocano. Ingat po tayong lahat.